Yan guys, part 2 nila guys. Karelax ang isa kadlaw gud pagkaugma. Oo. Wait. Eh, parang mausan na lang nila. Ay, tuyo, karog lang. Karog lang. Wala gyapon luna. Parang mausan na lang din ang kuwan ba? Nila. Kita po siya. Ha? Kita po siya sa Facebook. Kita gud. Kita, ang siguro kay friend mo ka mo. Ambot. Kay t-shirt mo lang niya imong ang kuwan. Dagang nga OFW ay ilang ipahilot ilang nabilin dire. Niya. Sila magkuan. Yuck. Dating upat ka side, boss. Pag minawag mo, upat ka side. Kung yung panibagay sa pasmos kusog ha. Kaya nalang matandog na siya. Kaya na matandog. Kung yung mapili sa ating kusog, mandog na yung wala tayo kusog. Kung yung hinay. Kaya nalang matandog na siya. Wala. Tignan mo rin mo na mapasag ito. Ha?
Kunto hapon gabi sa hapat. Ha? Habang himasa siya. Bawal. Bawal. Okay? Nagabasa ka ba dati? Oo. Wala nga, maningil ko na siya. Manugay mo na kay kusog, manugay makita na to, mga paralyzed. Mga na imong tulong may kusog. Ano kayo nagabasa ka dati? Oo. Oo din na. May ha? Yung ganun, puro, bangon, pagpagak. Ilang na mo eh. Ano na? Ano yung mga pansintumas? Yung man, malugay. Mga ito, lingkod na lang. Isang mag-scratches, di ka daw. Hindi siya magbasa ng tubig ko. Hindi na sa pwede. Eh, maningil nga sa'yo. Ako'y maningil nga. Dugay. Pero dapat ba maningil? Saan bang dili makasingil? Dili pwede mag-asa. Puro ko din tayo. Puro na mo ni boss? Ha? Puro na. Grabe pas mo ani eh. Kurog namang lawas ani. Nagkurog ng lawas. Mangamay. Ayoko. Hindi kami sanay. Muli kita sa isa kadlaw. Nung pala na ako. May problema maligo ka dadlaw basta buntag. Puntat lang. May mo wala pa alas 8. Kaligo na ta. Maligo ka alas 10, alas 11, alas 12. Ay pwede na lang ka maligo. Balogong ana na kay nahimo ana. Pwede ana na something. Wa pa alas 8 dapat nakaligo na. Pag mag-basketball, dili maligo. Pag mag-volleyball, di maligo. Pag mag-backline, di maligo. Tanan, dili pwede. Ha? Pag maligo, gyud awa ko tayo mahimo. Di pita na ako alawas. Ako matambag lang ko, okay? Customer, tamang ka. Kaya gusto man ko nga mamayo ka. Yan sa pagkaayo, no? Nga di man din. Di pwede nood.
Ay lang din. Hindi ko mag-ilot ron. Kinang kagalak sa ipar. Pagpabayo sisip. Suman kaon ha. Inom ka dag tambal. Mag-inom tambal. Kaon na ka ha. Doon ako, isulat mo sa Ano mo yung anak? anak sa mga karong Alam mo? Tungkol mo hindi ako sa halos. Ano ako, maana lang ito. Pag mabikog siya, ang atong dugo niya ungot. Nasagaran sa bikog, di relax na. Lingkod-lingkod, hindi ka, wala na mag-atake na siya. Di ka na siya o kapoy, tugong dugo. Sige, dali na makatuod. Dali na makatuod na rin. Ano? Ang tanong. Ay, basta. Pas mo, labas mo. Sana ka pa ha? Sana ka pa ha? Mo may week. Mo may dali na magsakit. Pagka sa igsuon nilo ang sakit namin. Kama Dapat isang mga buto man. Ako ni para dito. Kulog ko sa dagat. Magawa kasi yung mga challenge mo. Hindi ko tulungan ka na.
Ding. Tingnan din. Naligo ka wala. Naligo ka ganyan wala. Naligo ka ganyan. Naligo ka. Saban. Hindi na. Pwede nang. Hindi ka. Alam mo, kagawad man ni Kuwa din. Dili mo ko palikod ni mami. Asa dito ito mo mama. Dili siya sa ganito. Kaya ba? Napay mais mo. Gamay naman na tayo. May boss. Boss, sa Facebook. Boss, sa Facebook. Ah, sa YouTube, search ka sa YouTube, Eric Hilot. Kung search ka sa Facebook, Eric Hilot ang traditional. Ah, wala man sa anak daw din. Kagkuya amang ni. Dada. Maganda. Wala man sa kumpit na. Ako tawagan ako na asa ra. Kuha ko ako. Wow. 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 Ako ba? Matulog ko kapag sa tumubulan dyan. Hindi na visual ito. Balik na
Lahat. Yun, kay Guko. Taasan ang supply no sa dahilayan adventure park. Ano sa to? Mungboy? Ay, kailan po ba? Oh. Kita sa kaya, di pa mo sakali. Hiram ko cellphone, mama. Oh. Puro sa akong kita. Puro na akong kita. Kita, hurot na. Wala pa. Nagyay na akong cellphone. Dahil, ang big ba, ganay. Ha? Magkita yung cellphone ko. Nalibog sa ako kay. Sabi lang kung tatakitaan mo akong cellphone. Kuwata kulang.